You shall, I question not, find a way to the top if you diligently seek for it. For nature hath placed nothing so high that it is out of the reach of industry and valor. This is Sparta! What's up mga G? OG Dax naman pala. So, sa nakikita nyo, andito ako sa bundok ngayon. Yung saan dito nakatira yung mama at papa ko. Dito mismo sa bahay na yan. So, itong lupain na to mga G is lupain to ng lolo ko, papa ni papa. So, alam ko lo, din ka na with G, no? Pray mo na lang na successful itong project ko. So ito mga G, so yung plano ko dito mga G is pinahiram ako ni Lola ng 1 hektarya para taniman ko ng lemongrass. Yun na nga, lemongrass mga G. Hindi totoo yan. Kasi yung plano ko is maging isa din tayong supplier dito sa city namin, mismo sa market, at saka yung yung naglelechon ng baboy at saka manok, kasi need nila yung yung lemongrass, o in Bisaya tanglad. Uy, ano to? So maya mga G, kasi konti pa lang yung natanim, lilinisin ko yan dyan. Lilinisin ko hanggang dyan lang. Simula doon, kasi hindi kami magagamit ng yung chemical o yung Roundup, kasi yung puno ng nyug is para kasing yung mga ka-G is para kasing babae. Kapag nilagyan mo ng chemical, parang ayaw na sa'yo. Yun, parang ganun sila. Kaya yung ginagawa ko, yung gagamitan ko ng sana manglampas ko sa Bisaya, amok. So yun yung mga ka-G, kita-kits tayo maya kasi magpapapawis na tayo. So yun, peace! Ito kasi mga ka-G, ito yung tinatawag na ninja style. Bang! Yung tagahawak ko pala mga ka-G is yung pamangkin ko si Joshua. Walang awat ha! Walang awat ha! Kasi ito mga ka-G, ito mga ka-G, konti pa lang, hinihingal ako. Ito yung tinatawag na signs of aging. Ang daming langgam. Hindi nagsasabi si Papa mga ka-G na ang daming pala langgam dito na bahagi. Yung langgam na maitim, yung sakit, sobrang sakit kumagat. Yan ang ako, ang daming kumagat. Kasi sa panahon ngayon mga ka-G, ang hirap maghanap ng trabaho kasi especially pandemic, kung saan saan lang ako magpunta,
walang nag-hire ng tao kahit labor dahil nga sa pandemic ngayon. Kaya napasok ko to, na pag-isipan ko yung sa birthday ko pala mga ka-G, yung nung January 17. Pag-isipan ko na pumasok sa ganitong business, o kasi simula ko pa lang, wala pa akong direkta kung saan ko ibabagsak yung sa paglalaki, pero for sure dadaming bibili kasi daming gumagamit ng lemongrass mga ka-G, especially yung nagluluto ng lechon baboy tsaka lechon manok. Yun, back to work. Pinatatalas ko mga ka-G kasi ano, plus ko kasi ito yung weapon ko, plus 10 tusak, tapos ang daming creeps na damo. Ganyan talaga sa mga laro, need to repair. Ito, need to repair nga. Doon, manggod. Not in a good mood pala kami ni Mrs. ngayon mga ka-G sa araw na to. So 2 weeks na kami hindi nag-usap, pero okay lang, ganyan kasi ano yan, ganyan talagang buhay pamilya. Ganyan talaga mga ka-G, kapag malaki yung away mo, alam niya kung anong kasunod, di ba? Malaki din ang away yun sa, alam niya na. Dito naman sa kabila mga G, balik tayo dito. Tinagis namin mga G kapag natapos na. Para ako tong ano, para akong si Aladdin. Katatapos ko lang yan. Hanggang doon lang muna kasi 2 PM na uwi ako sa bahay, 3. Kasi alam ko gising na si baby kapag 3. So si Papa na yung bahala magtanim ng lemongrass. So yung sa sili naman mga ka-G is may mga seeds na si Papa yung tinatansya or parang hindi na muna pagsasabay niya kasi yung panahon, alam niyo na. So ang plano namin ni Papa, example ganito, ayan, lemongrass. So dito sa gitna yung sili. So yun. So ito
ano na to mga ka-G, 20 plus ata. So dito naman hanggang dun sa baba. So may kasabihan nga, a wise man said, madami mang pagsubok dumating sa ating buhay. No? Accept it, challenge yan sa atin ng Diyos. So successful din tayo sa banda, no? So challenge accepted. Ang dami mang pagsubok dumating sa buhay ko, daming alam niyo na. So challenges yan ni God para sa atin. So we'll accept that para mapakita, ma-prove din natin sa Kanya na hindi tayo weak, no? Makakaya din natin lahat ng pagsubok sa buhay. So yun, baka next ulit aakyat ako dito sa bundok. So yun nga mga ka-Gino, pahinga muna ako saglit, tapos pahinga, tapos uwi. So yun nga, kita-kits na lang tayo sa next vlog mga ka-G. OG Dax signing out. Peace.